Si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully, kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, diyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Siyempre, pwede kayo mag-text sa akin kung may mga tanong. When it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. So, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. The perfect combination of CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice. Kaya sa may mga problema sa kalusugan, try our products. Marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. So ano pa po ang iniintay ninyo? Visit CMD Centers. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. So ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. Pwede po kayong magtanong tungkol sa inyong mga problema sa kalusugan. And by the way, sa mga taga-Tabaco City, magkakaroon kayo ng free health consultation na gagawin po dyan sa CMD Center in Tabaco sa nasa taas ng Center Point Building. At top 7-11, Siga Avenue, Tabaco. Ngayong Sunday, mali pala. September pa palang pala, no? September 29, opo, 9 a.m. to 5 p.m. Take advantage po, mga taga First District of Albay. Yan, muna ang ating announcement. And of course, sa mga taga... meron din tayong upcoming event. Opo, mga taga Camarines Norte, magkakaroon tayo ng Health Symposium. Health Symposium ay gagawin dyan on October 19, Saturday po yan, 9 a.m. at Yusel's Garden at Diego Liña Street, Barangay 7, in Daet. And of course, October 20, Sunday, doon naman tayo sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Hello kay Odelindado and Sir Nems Flora. Yan. Hello po sa inyong lahat. So, yan po muna ang ating mga upcoming event. Pero may mga susunod pang mga event na later on i-announce po natin. Okay? So, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. I-evaluate nyo po sa mga taong may mga iniinom na gamot, i-evaluate nyo yung mga sarili. Gumagaling ba kayo? Dahil kung hindi kayo basta-basta gumagaling, baka kailangan nyo magdagdag ng ating CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. O kailangan nyo mag-detox. Kasi meron tayong pang-detox. Oo, marami ngayon may mga cancer. Kasi kargado kayo ng mga toxins. Meron tayong pang-detox, okay? Available po yan sa atin. Oo, just visit CMD Center. Dahil with our products, marami na po nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save natin sa operasyon. Sa mga taong mahilig magkape, we have this HCI coffee. It's an alkaline coffee dahil sa minerals na nandyan po. Napakasarap ng ating HCI coffee. At siyempre, hindi lang good health ang sinishare namin sa inyo. We share to you the business side of Health Code International. Kailangan ko pala, especially
dito sa Legazpi City, I need marketing agent. Kahit high school graduate, babae o lalaki, opo, na gustong umasenso. Yan ang kailangan ko dito. Submit your resume with attach photocopy of your valid ID and of course, latest 2x2 picture. O, kailangan ko submit lang po sa aking office at i-evaluate natin. Okay lang sa akin na wala pang yung high school graduate, okay lang yun sa akin. Anyway, mag-undergo training po. Basta gustong umasenso, yun ang kailangan ko. Oo. At masipag, syempre. Napaka-importante yung masipag. Madaling turuan, okay? So, eto muna. Salang muna natin isang kwento ng kagalingan. Paano nakatulong ang ating product sa mga taong nagpalipat-lipat na ng pagamutan. Pakinggan po natin. Po dito na mag-attend ng regional sales caravan. Maganda raw ang kwento niya, kaya ito wag natin palagpasin. Ma'am, pangalan, edad, taga saan po? Nora Palima po at Bayandong Bakakay. Ilan yung edad niyo, ma'am? 61. Nagkaroon ka rin ba ng health problem kaya nandito ka? Dati po, Anong problema? yung sumasakit ang ulo ko, palaging sumasakit. Hindi naman ako pumupunta ng doktor. Yan, nakikinig lang ako sa radyo. Tapos, tinisting ko hanggang ngayon. Yun ang Kumusta ko. naman, ma'am? Okay naman po. Hanggang ngayon nagte-take kayo? Opo. Tapos, yung tatay ko, pag nagkakasakit yun, tinatawag niya ako, pinupuntahan ko kasi nasa Sorsogon. Ngayon, naikot namin ang ospital, ang mga doktor sa Sorsogon. Opo, Erosin, Sintrong, Sorsogon, kung saan sa How old na yung father niyo po? 85 po. Ano yung sakit niya, ma'am? May prostate siya, tapos yung lalamunan niya, hindi maalisan ng sipon, parang, tapos yung niya, yung plema niya puti, hindi yan na kahit anong antibiotics ng binibigay ng ganun pa rin. Tapos yung yung nabibingi na siya sa antibiotics. Kasi good for 7 days. Tapos hindi man siya ganun pa rin. Sabi niya, punta naman tayo doon sa iba, baka mano naman. Punta naman kami. Ngayon, sabi ko sa kanya, ano kaya kung testingin mo itong CMD? Hindi naman ito masama, sabi ko. Hindi ka naman maano nito kasi kung umiinom ka sa doktor, pwede ka naman mag-alternate, inom. Sabi niya. Dinara ko siya rin sa Bakakay kasi nasa Sorsogon siya. Dinara ko siya kay Ma'am Mitch. Tapos, siya. Sabi, CRG juice muna bago siya therapy nga niya. Tapos, siya. Tapos sa pag-inom niya ng CMD, okay naman ang niya. Sabi niya, parang may improvements niya ang pakiramdam. CMD lang ba yung ginamit niya, ma'am? Yung lahat. CR juice? CR juice, opo. Yung yung isa pang juice na So, bali, bago niya nag-try ng ating health HCI products, ilang buwan ba o taon na siyang nagsasuffer ng mga health problems niya, ma'am? Matagal na po, ma'am. Kasi, kung saan-saan siya nga pumupunta. Sabi ko, wala ka naman nararaaw, hindi ka naman gumagaling sa gamot na yan. Testingin mo to, sabi ko. Okay ito, sabi ko. Tapos, nga niya. Sabi ni Ma'am Mitch, mag-inom 3 times a day. After meal, 30 minutes after meal. Sa isang baso niya, 10 patak. Tapos, 10 CBF. Yun. Tapos, pag 9 o'clock, pinapajuice ko siya. Tapos, pinapatakan ko rin ng CMD. 10 drops din. Tapos, after lunch naman, mag-inom naman siya ng CMD at CBL.
Pero ma'am, nung nag-take po, sabi mo matagal na siyang ganun ang situation niya, may health problem at marami nang nainom na gamot. Parang umikot na sa lalawigan ng Sorsogon ng mga pagamutan. Nung nag-take ng aming product, ilang araw ba nakaginhawa? After 1 week, sabi niya, may parang maganda ang pakiramdam ko. Sabi ko, sige, dire-diretso mo yung pag ano. Tapos, balik-balik nga kami dyan kay Ma'am Nits dahil iti-therapy siya. Ngayon, sa awa ng Diyos, okay na. Tapos, yung ano niya, yung sa lalamunan niya, kasi parang sabi niya, parang may sipon ako. Hindi yun na ano yung plema niya. Hindi, sa doktor, hindi yan gumagaling, hindi nahinog ang ano niya, palaging puti. Nung sige-sige na niya inom, lumabas sa kanya yung yellow, ang plema. Nag-okay ang ano niya. Ilang months na ba ma'am gumagamit? May ata kami pumunta ngayon lang. June. Bago pa lang. Bago pa lang po. Anong sitwasyon niya ngayon ma'am? Okay ang ano niya yan. Okay ang pakiramdam niya na umiinom siya. Nagpaano nga ni siya sa ano sa doktor ulit dahil may prostate nga siya. Sabi ng doktor, lumiit na daw ang prostate niya. Tapos sa pangalawang ano may kay Ma'am Mitz na check up, sabi ni Ma'am, lumiit na ang prostate niya. Sabi ko, tuloy-tuloy mo lang yan para okay ang pakiramdam mo. Last week, nagdala ako ng gamot sa kanya. Sorsogon. Oo, sabi niya, masama ang pakiramdam ko. Sabi ko, bakit? Anong ano mo? Sabi niya, naubusan ako. Hindi ako nakainom kahapon. Naubusan. Oo. Tapos, pagdating ko, timplang ko kaagad siya ng juice. Tapos, patakan ko ng CMD. Tapos, bigyan ko ulit ng 10 tabletas. Mga alas 5, sabi niya, okay nga yung pakiramdam ko. Sabi ko, mamayang bago ka matulog, inom ka ulit. Kaya, sa awa ng Diyos. Maano. So sa family ma'am, aside from yung father mo, may iba pa bang gumagamit ng product natin? Opo, yung asawa ko. Anong problema? Diabetic kasi siya na nagmamanhid na ang ano niya. Kumusta siya ngayon? Okay na po siya na nag-iinom siya ng ano. CMD, CMD, CDM yan, saka CR juice. CR juice. Na-detox din siya. Ni Importante Ma'am talaga yung detox. detox. Ako rin nga na-detox din eh. Oo. Ma'am, anong recommendation mo? Ay, may message ka ba sa mga makakapakinig ng testimony? Para po sa mga hindi pa ano ng CMD, try po nyo kasi wala naman masama sa pag ano. Maganda ang CMD kasi herbal nga, hindi ka ma-overdose sa pag-inom ng gamot. Ma'am, pangalan ulit, taga saan? Nora Palima po. Taga Bakakay. Opo, Bakakay. Ayan, salamat po, madam. Di ba nakakatuwa? Nag-shopping na ng mga doktor ng pagamutan ang kanyang tatay. Ang tanong, gumaling ba? Buti na lang yung anak niya ay dinala siya dito sa Bakakay para masubukan yung ating product. So, sa mga listeners natin, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. At ngayon, isa uling kwento ng kagalingan, kaya pa na ating oras. Ito, dapat operasyon to. Usually, di ba, mga kidney stone, gallstone, usually operasyon yan. Pero pakinggan natin paano siya natulungan ng ating produkto. Okay, nandito po kami ngayon sa bayan ng Kapalonga, Camarines Norte, para sa gagawin namin na health symposium. At tuturuan namin yung mga taong naririto paano pangangalagaan ang kanilang mga kalusugan. At meron ako dito sa aking tabi, napakaganda po ng kanyang kwento paano siya natulungan ng ating product. Madam, kailangan ko yung pangalan mo, edad at taga saan po kayo? Ako po si Almariati. Ang edad ko po ay 55. Taga saan po? Taga Kapalonga, Katyuan. Parang dito. Ba't ka napunta dito sa CMD? Ano yun, nagkaroon ka ng health problem at anong mga health problem po yun? Nagkaroon pa ako ng UTI.
Tapos sa pamamagitan po ng UTI, yung aking pong bato sa aking kidney ay lumabas po dahil sa pag-inom ko po ng CMD. Natulungan ka ng ating CMD. Pero, bago mo nalaman ito, ikaw ba, nang dahil doon sa yung UTI at kidney stone, ikaw ba napasok na ng ospital? Lagi na po akong nakakapasok ng hospital dahil po sa sakit kong UTI. Mga ilan na yun? Na Mga beses? 3 beses o 4 yata po yun. Bakit? Anong naramdaman mo pag talagang sobrang sakit, hindi mo kayang tiisin? Hindi ko po kayang tiisin yung sakit. Nung napapasok ka sa hospital, anong recommendation sa'yo ng doktor? Uoperahan daw po. Ba't hindi ka po nagpa-opera? Kasi po, lumabas po yung bato sa akin. Oo. Anong nakapagpalabas, yung iniinom mo bang gamot sa hospital o yung CMD natin? Yung pong CMD pong ginagamit. So ibig sabihin, nakatatlong beses ka na munang na-confine, pero pabalik-balik. Ilang taon mo nang tinitiis yun na UTI na yan sa kidney stone? Mga 4 na taon na po. 4 na taon. Sobrang masakit ba? Masakit po talaga, hindi ko po kaya. Okay. So, paano mo nalaman about sa CMD? Ay nirekomenda po ako ng aking sister na si Imelda Ropo po. Na gumamit ako ng CMD. At maganda nga po sa katawan. Sa totoo lang po talaga pong malakas sa katawan ng CMD. Dahil na-experience ko po talaga. Oo. Ilang drops po ininom nyo, ma'am? Ano lang po, 30 drops once a day. Mababa nga lang yun. Mababa nga po. Mababa, 30 drops isang beses lang sa isang araw? Hindi po Sa isang tasa po, 10 drops. Ay 3 times a day po akong umiinom ng tubig. Okay. So, paano mo nalaman na nailabas mo yung mga kidney stone mo? Nakikita ko po. Nakikita mo? Opo. Marami ba? Marami po, ma'am. Yung pong kauna-unahan na lumabas, talaga pong malaki. Para siyang malaki pa sa butil ng mais. Grabe, no? Totoo po yun. Tapos nung pong mga ilang unti-unti po siyang lumalabas. Pero sa ngayon po, hindi ko na po masyadong nararamdaman yung sakit ng aking tagiliran. So, aside ng UTI mo saka yung kidney stone, may iba ka pang health problem na natulungan? Bali po parang lang po, malakas sa katawan. Malakas. Opo. Kumusta sa pagtulog po? Okay naman po sa pagtulog. Sa family nyo, may iba pa po na nakagamit ng product? Wala na po, ako lang. Ikaw lang? Opo. Ano ka, first time ka mag-attend ng symposium ngayon? First time po. Buti nandito ka. So ito po mapapakinggan sa radio station, iba-ibang radio station yan, para maka-inspire tayo sa mga taong may mga health problem. Anong message na mabibigay mo sa mga makakapakinig sa'yo? Ang may bibigay kong payo po sa kanila ay magpatuloy po silang gumamit ng CMD dahil ito po talaga yung mabisa at maganda po sa katawan. Ma'am, anong pangalan uli at taga saan? Alma Ariate po, Barangay Katyuan. Ayan. Ayan sa mga listeners natin, akalain mo yan, 3 o 4 ng beses tinakbo ng ospital. Dahil lang sa UTI at nagkaroon siya ng kidney stone. Usually yung may mga UTI, delikado kayo magkaroon ng kidney stone, delikado rin kayo magkaroon ng gallstone na sa atin po ay malaking tulong, kayang tulungan, mailabas kidney stone or gallstone. Hello po kay Ma'am Nora Napod. Okay, ang bilis ng ating oras. Kung may tanong, ito uli yung aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman. At kung mga taga saan kayo, edad karamdaman. At kung mga taga saan kayo sa 0939-9040717, 0939-9040717. At dyan sa area ng Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391 2nd floor Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atap St. Therese Family Drug Store. Sa Tacloban, hanapin lang CMD Center at Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. At yung iba natin ng mga CMD Centers,
and active distributors, pakinggan nyo na lang po. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte near Josel's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. CMD Center at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali in front Tugos Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Kasorog Checkpoint. Ma'am Lorna Rasco, care of GR Store, Binson's Avenue, beside Binson's Shrine. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Majals Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvico Pharmacy, in front Labo District Hospital. Ma'am Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane. Lilian Salen alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane. Julito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Ma'am Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Camarines Sur, hanapin lang CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Dorcho Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap JC Marketing. Sa LNL Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamuan, Camsur. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes. Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes. Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, si Amistaki Center, San Pedro, Vera Catanduanes. At sa Nab Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Ma'am Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, hanapin lang si CMD Stockist Center at second floor Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Aida Amor Cerillo, Interior San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jet City Pharma, Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate, in front Barangay Hall. Alice Amor, Barangay Bagumbayan, Masbate. Sorsogon, andyan si Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Porokto, Inang, Pilar, Sorsogon. Mr. Roger Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. CMD Pharmacy, Comadcad, Castilla, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Makinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. CMD Office at Room 204 ACM Building, Corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Porok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Ma'am Rose Marie Haji, sa New Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon. Sa JNC Store, care of Ma'am Sherry Lozano Apuli, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sa TGP Pharma, Magallanes, Sorsogon, dyan sa Butika at Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. CMD Center at Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. CMD Center at Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irusin, Sorsogon.
So first, District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. CMD Stockist Center at second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Yan, Rodel Mancera, sugod baka kay Albay. Ma'am Michelle Biescas, CMD Stockist Center at AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Center at Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jersey Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalyer, Salvacion, Malilipot, Albay. Of course, andyan si Ma'am Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Dito sa 2nd District of Albay, yung aking center, si Ambisaki Center, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, at Top Denver's Computer Shop, Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro Rapo-Rapo, Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Esquilador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo, Joan Serrano, Bagaw-Bawan, Rapo-Rapo. Das Cable Store, Purok 2, Itba, Magnito, Toy Dahak, dyan sa Purok 3, Itba, Magnito, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo, Josephine Racho, Balinad Daraga, Albay, Joy de Bulos, Purok 1, Kawayan, Magnito, Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkarihan, Legazpi, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay, Nora Aison, Purok Legazpi City, Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, at CMD Office sa 2nd floor ng Kamalig Market, Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Lisa Olidana, Bakay Store, Centro Daraga, Albay, Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo, Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuhan East, Legazpi, Marinopre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig, Albay. Of course, sa 3rd District of Albay, Refuyos Drugstore, Pantaulibon, Rexy Sardeñas Store beside LBC Ginubatan, Ma'am Ami Canseco, sa Care of Boardwalk, Service Center, Market Site, Uwas, Albay. CMD Office at 2nd floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Pulangi. CMD Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Now, Ligao City. Andiyan din si Ma'am Rosana Rehis, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan. Okay. Hello kay Ma'am Nora Napod. Okay. So yan, sa mga listeners natin, ang ulit-ulit nating pag-i-invite sa inyo, subukan nyo ang ating Power Trio, the perfect combination of CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice. With our products, marami na po nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save natin sa operasyon. Just visit CMD Center o mga taga Tabaco, magkakaroon kayo ng free health consultation ay gagawin po dyan sa CMD Center in Tabaco. Taas po yan ng 7-Eleven, Siga Avenue, Tabaco City. Dyan po yan sa Center Point Building. September 29, Sunday po, 9 a.m. to 5 p.m. At first come, first serve. Kung may mga latest laboratory results, pakidala na po para mabilis, okay? So, ulitin ko na lang yung aking text hotline, 80939-9040717, 0939-9040717. Again, ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.